good afternoon mga ka-Growers Beat 1000 Plus Foliar Fertilizer. Ayun, nandito po kami sa Duera. Ano na to? Bayambang pa rin to, Bayambang. Yan. Ito po, nandito pa rin si Kuya LP at ito po yung ginamitan na ng ating Growers Beat 1000 Plus. At ang sabi po, wala ho sila rito Hindi ho namin sila naabot, nagpapatubig daw sila ng mais. At ang obserbasyon daw po nila, bigla ho siyang lumaki. Lumaki siya bigla, So nakikita niyo, napapansin niyo po kung gaano ho kagaganda na yung kanilang mga sibuyas ngayon. Yun, hanggang doon po siya. Pati mais ho ito. Magkabilaan ho yan, Andyan ho sila. Yan. May mga hindi ho sabay-sabay ito, pero sa awa ng Panginoon, nakikita nila kung ano po yung kagalingan ng ating Growers Beat 1000 Plus Foliar Fertilizer. So Kuya LP, number to call. Ito na naman natin yung Growers Beat 1000 Plus. Na in-spray po ng sibuyas, kaya ang ganda na, ang bilis lumaki. Kaya ito na naman po ang ating number para masagot po ang ating problema. 0928-539-8235 Growers Beat 1000 Plus. Ayun. So text or call, tumawag na po kayo para ho namin matulungan namin kayo sa inyong mga suliranin, lalong-lalo na sa mga sibuyas at iba pang klase ng pananim. So God bless po from Duera, Bayambang, Pangasinan. Ngayon po ay December 13, 2023. Wednesday po. So to God be the glory ho. God bless everyone. God bless po. Growers Beat 1000 Plus. God bless the farmers of this land.